Dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. Welcome back to Writeable again. So, sa today's video, mag-unboxing tayo at ito-try natin yung mga products na nabili natin sa Shopee, which is including for art materials. Magagamit ko siya sa mga ibibenta ko sa TikTok shop and sa Shopee shop ko. So, sana maganda ng quality yung products nila kasi this is something na very useful. So, just in case you are interested, I will be sharing the link down the description box. So, hand shredder. So, yung mga nagsisenta, syempre diba, iba na those days, aesthetic na, aesthetic. So, pag nag-send ka ng mga orders mo, kailangan aesthetic siya, maganda yung box, and maganda yung packaging and yung box and all. So, eto, try natin. This is a shredder. Sana maganda kasi inisip ko, mahirap ko pag bumibili ka pa ng ano na, yung na-shred na siya. At then, yung bibili mo na lang is Japanese paper or any paper na gusto mo i-shred. Tama ba? Ay, ano po? Ay, natatanggal ko. So, natatanggal pala yung dito sa gilid ko. Meron siyang nakalagay dyan. Tapos, ang gagawin mo lang, tatanggalin pala siya. And, papalit mo to. Tama ba? Tama naman. Palit mo yan dyan. Tapos, naka na. So, kailangan natin mag-sample. Baka try natin. Sana gumana na. Papahiya ako. Wait. Try natin. At least, kapag merong mag-order, hindi ka mahirapan bibili ka pa ng DIY. Ang mahal-mahal kaya mga 56 yata yung one. Oh. Oh, amazing. Wait lang. Uy, perfect! Try nga natin. Wait lang po. Uy, perfect siya, guys. Oh my gosh. This is so perfect. So, for example, kung ito yung box nyo, lalagay nyo dyan, diba? So, syempre, kukuha natin ito para kunwari. Ayan. Kasi lalagay mo dyan. Oh, diba? So perfect! Ayan. So, 10/10. Perfect. So, ito naman is magagamit natin ito for DIY, especially kapag, yan, for mga tiny details na ipiprint natin, especially for DIY. Anti-static tweezers. Nga pala, tweezers nga pala ang matawag nito. So, 10/10 ang tweezers natin. Precaution knife set. Why? Kasi nagagamit ko siya kapag meron kang gustong gawin. So, let's try. So, for example, meron kang gustong i-cut. So, makakat mo siya. Gagawin ko. Perfect! So, actually, marami siyang knife. Ayan. Blade nga pala. Blade. So, eto is nakakalitan siya. Napapalitan ba? Try natin. Tanggalin. Hindi naman natatanggalin na ito. Paano ma-shade na eh? No. Sana hindi ko na tinanggiran. Siguro kasi nahihirapan ako ibalik siya. Pero so far so good naman siya. So let's just close the box. Ayan. Oh, diba? Ang galing naman. Surface is, syempre, do it your quality. So you can visit their shop, see if you can makakala yung mga products. Oh my gosh, this is something that I'm really yung mga aesthetic design.
or any vintage designs for the photo frame. This is very nice. Uy, maganda siya in fairness. Look at that. This is perfect 10. Perfect 10 for me. Wow. Ito naman ay the gray blankie. Oy, perfect. Tingnan niya. Ganda. Bongga. I think, so ikakap mo siya, ay bongga. This is 10 for me. Ito naman ay the English library. So, this is something na meron siyang mga words of wisdom. So, just in case yung DIY nyo ay mag-request kayo na lagyan nyo ng word na my memories are calm in my heart. Ito is, I'm not sure what it is, 6 pieces of good luck. Parang naman na siya, parang sticker, but this is good luck sticker like this. No way is it possible to courage. Oh, perfect. So, the same as the others, ito ay aesthetic din. Yan. Perfect. Aesthetic yan. Ito din, aesthetic. Oh, bangga. Aesthetic. And for stickers. Ito for stickers. Oh. Tsaka ito, 6 pieces of, hindi ko maintindihan kung ano to. Mga stickers lang. Uy, it naman. Ay, pala ko pala siya. Nalagyan ng stickers. Ayan, pwede na. Ito is something. So, this is for example, magre-request ka ng something na I love you, mahal, ganun. So, meron tayo, uy, bongga, pwede na. Ayan. Para siyang stamp. So, isi-stamp natin yung I love you, whatever, true, gusto mo. Wala, pero wala siyang ano. Oh my gosh. Wala siyang ink. Meron pala. Meron pala siyang ink. So, meron. Ayan. This is 10 over 10. Maganda siya. Medyo mahal, pero okay. Ito naman, naglalagyan natin ng mga stickers. Ayan. For example, ito na. Ito, ilalagay natin dito. Oh, bongga. Masya siya. So, ang isang, ito is napakaliit naman. Pero pwede na, expect pala yung ganda siya ulit. Kasi, yung size. So, this is bigger organizer. Oh, pwede na. Ayan. Bongga. For example, meron pa dito niya. Ayan, lagay siya organizer. Ano naman judgmental, oh. Mga judgmental. Kasi siya bigger. So, lahat ng pera, oh. No, dito. Oh. Para mo kaya na dinudjudge ko. Ayan. Pwede lang. It's okay kaya, diba? See? Next, ito na yung last but not the least kasi lupa to si Akesh. Ito yung gitara natin for today's video. Wait, ano yan? Ano to? Bakit? Ouch! What is this? Hindi ko naalala may pinilak ko ganito. Ito naman yung mga box na binili ko na. Kasi syempre, pag may umorder, pag hindi ko na pinahirapan, okay lang. Ito yung, dito ko siya i-dedicate yung, for example, like, I love you, mahal, happy month, very happy anniversary, mga gano'n. Gamit ang ating alphabet number stamp set. So, dito ko siya i-stamp. Ganun lang. So, ang alam mo natin kung ano tong isang to. Ay, ano to? Ay, feather. Wala. Ay. Okay. I don't know what is this. Hindi ko maintain ko. Wala. Lord. Ay, hindi ko naman alam yung dito kalaki or kahaba or ano ba. Pero okay na. Okay, so ito na po ang lahat. So sana po kayo ngayon sa ina-unbox ko. At saka don't worry, I'm gonna be sharing the link. Hindi ako nagpapansin. So just in case you're gonna buy,
check nyo din, no? Gamitin nyo maayos yung voucher nyo at saka para makapitid kayo. Kasi medyo mahal yung mga shipping fees. It depends kung saan yung location nyo. So, yun lang. Sana masaya kayo. Sigma ako. Sana may natulong ako sa mga, kagaya kong Shopee girls. Kung mga gustong bumili, huwag na kayong magdalawang isip. Bahala na i-judge kayo. Don't forget to subscribe and